So yun guys, kuha kami ng buko. Nagsisake kami. Ben! Ben! Makuha kitang tipong. Mashake kita. So guys, kuha kami ng lumbod. Piling na dudo. Meron ba dito? Yeah, meron dyan. Yun o. Oh. Yung egg, Oh, ini sa gitna. Yan na, naggrupo na yan. Yung sa gitna. So, yun na nga po. Ini. Natry ni Kuya Gay. Ini. Kahit walang sanggot. Ini. Oo, yan. Hindi mo man yan makuha. Take that. Hindi mo man yan makuha. Kay. Alon-alon. Ha? Alon-alon yan. Anong alon? Kung wala pang laman, Wala yan. wala. Wala yung laman. Ay, bigaro. Ini ano? Hindi yun. Nandito, ito na yun. Yan talaga, yan mga tigas na yan. Oo. Anong oras ka pa niyan makakuha? Wala. Kiyatin mo. Tatalab. Wala. Ay, nagkararaw. Ha? Hindi kaya yan. Ano yung video mo? Tigba ka na sana. So yun guys, nakaisang buko pa lang kami. Hirap. Pagal. Mahanap na kitang sanggot. So, dahil pang bunga ng suwa. Ay, so yun guys, nakatatlo tayo. Ewan kung okay na to. Daming pagod. Shhh, nakatatlo tayo. Shake na natin to. Ewan ko kung may laman na to. Bakit ko ba ang laman?
Oo, marayo pa. Isasama yung sabaw, Teme? Isasama? Pagal. Ha? So yun guys, ito solid pang shake. So meron pang isa. So yun guys, si 6 na natin kasi shake. Sarap. Buko shake. May ibig. Nasungkit ko si ito. Kinakain yung lupa. Aray.
Isa ito. Uy. Uy. Uy na. Ha? Uy, dalawa.